Magandang hapon mga kapatid. Dito ko ngayon sa election office ng Taguig City and Tolero. So, video sana ako kanina pupunta dito. Kaso hindi pala naka-on yung video ko. Pauwi na lang. So, video tayo pauwi. Nasa harap lang po ito ng Cap Bagong Diwa dito sa Taguig. Kabila po part ng Cap Bagong Diwa yan. Yung traffic, sana hindi tayo abutan ng ulan. Ulan lang yun. Traffic, may ginagawa kasing kalsada dito.
dadaan sa Arca South. Mahirap kasi kung sa C5 tayo dadaan. Kasi pag inabutan tayo ng ulan, umulan man, wala tayong masilungan doon. Dito kahit pa paano may masilungan tayo. Ito ang bagong lugar na ilog na gagawin para sa tayo. Stop. First stop first. Go. Intersection dapat lagi tayong nagtitinog.
ang bayani. Yata. Nagawin kayo sa lugar na to, mag-ingat po kayo lalo na kung gabi, malalalim po.
I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when